Yo! Good morning mga migs. Welcome back po sa aking munting YouTube channel. At for today's vlog mga migs, magluluto tayo ng pork spare ribs caldereta. Masarap na calderetang buto-buto ng baboy. Tara na mga migs! Mga migs, tirayan na natin. Buto-buto, caldereta. Tara na! Ang ating 3 kilong pork ribs. Ayan. Mga migs. Green peas. Bell pepper. Patatas. Carrots. Peanut butter. Breadcrumbs. Black pepper. Brown sugar. Onion and garlic. Kamatis. Tabuyo. Soy sauce. Tomato sauce. At ang ating secret ingredients. Fida biscuits. Mwah! Kaya tayo ng mantika. Natin. Alam niyo yung mga mix, para mas lalong sumarap ang inyong niluluto, kailangan masaya ka sa iyong ginagawa. Kailangan habang luluto ka ay sumasayaw ka. Sauce.
final touch. Lagyan na natin ang ating secret ingredients. Ang feta ko.